po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay may ipapakita pong recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps, ano pong ipapakita nyo ngayon? Hello po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay magluluto po tayo ng sarili ko pong version ng, ang tawag po dito ay pinaugang baka or yung pinatuyong baka kung sa Tagalog po. Ito na po yung ating mga ingredients. Meron po tayo ditong laman ng baka na hiniwa ko lang po siya ng maninipis. Yan. Tapos, bawang, sibuyas na pula, luya, hiniwa ko din po siya ng maliliit. Cooking oil para sa paggisa natin at saka pagprito natin mamaya sa ating baka. And then, oyster sauce. Itong liquid seasoning natin na may kalamansi na flavor. And then, asin, paminta, at saka itong ating beef cubes. So, yan na po lahat yung ating mga ingredients. Ngayon po, ang una po natin gagawin ay papakuluan po muna natin yung ating baka. Yan, so ilagay ko na po itong ating karne ng baka na nahiwa na natin. Gusto ko po siyang pakuluan dahil para matanggal po yung kanyang mga dugo-dugo. At syempre po, dahil itong putahe na ito ay maganda po ito sa yung pambaon or yung pag may mga outing or may balak kayong mag-outing, maganda po itong putaheng ito dahil hindi po siya kaagad na papanis. So, kaya gusto ko siyang pakuluan muna para matanggal talaga yung kanyang mga dugo-dugo. O yan, hihintayin lang po natin yan na kumulo. Tapos, huhugasan po natin siya ng malamig na tubig. Yan, tatakpan po muna natin. Ngayon po, titingnan po natin kung kumukulo na po yung ating karne. Ayan, kumukulo na po siya. Marami na pong dugo na lumulutang. So, ngayon, ay hahanguin ko po siya tapos huhugasan po natin. Tsaka natin gigisahin mamaya. Ginawa ko po itong proseso na ito dahil yung karne po na gamit natin ay hindi po siya organic. Okay lang po sana kung organic yung karne natin. Pwede nating tanggalin lang yung mga lumulutang na dugo-dugo. Pero dahil hindi po ito organic, mas gusto ko yung hugasan talaga siya. Tapos nakakatulong din to para hindi madaling mapanis yung ating karne. Maganda tong pangbaon pag halimbawa babiyahe kayo ng malayo. Kasi ito aabutin po ito ng mga 2 or hanggang 3 araw bago siya papanis. Hindi ko lang po alam kung ganito din po yung proseso ng iba, yung pagluluto nito. Basta, ito, sariling version ko po ito. Sinishare ko lang po sa inyo kung paano ako magluluto nito. Kasi marami na namang magre-react nito, hindi ganyan. May kanya-kanya naman po tayo ng estilo eh. Tayong mga Pilipino ay resourceful po tayo. Meron tayong iba't ibang paraan, kaya sana yung iba, ano na lang, irerespeto na lang kung ano yung style nila. Diba, Ate Mayang? Oo naman. So, ngayon, huhugasan ko na po. Ngayon po, ay simulan na po nating lutuin itong ating baka. Nahugasan ko na po yung ating baka. So, ngayon, magpapakulo lang po tayo or magpapainit lang po tayo ng oil dito sa ating kawali. Yan, pagka mainit na po yung ating oil, ay pwede na po nating ilagay or igisa itong ating bawang. Hihintayin lang po natin na medyo mag-golden brown po yung ating bawang. Ngayon pong nag-golden brown na po yung ating bawang, isunod po natin yung ating luya. Maganda po sa baka pag maraming luya. Kasi mabango po yung luya sa baka eh, pag ihahalo na natin. Sunod po natin ilagay itong ating sibuyas na pula.
haluin lang po natin ang ating sibuyas. Ngayon, isabay ko na po itong ating paminta. Mas gusto ko pong prituhin yung paminta dahil pag naprito yung paminta, mas talagang lalabas yung kanyang lasa at saka yung amoy. Mas mabango. Ngayon, pwede na natin isunod yung ating karne dahil medyo lumambot na po yung ating sibuyas. Haluin lang po natin. Ngayon, titimplahan na po natin siya ng itong ating liquid seasoning. Pero kung wala po kayo nito, pwede po yung toyo lang. At pwede po kayong magdagdag ng calamansi juice. Ito po kasi yung ginamit ko ngayon dahil naubusan po kami ng calamansi at saka yung toyo. Kayo na po bahala yung mag-adjust sa kanyang lasa o sa dami na ilalagay niyo. Ito, tansya-tansyahan lang po ito. Kasi kabisado ko na po itong lutuin. Dadagdagan ko pa ng konti. Ngayon, lalagyan ko po siya ng itong ating oyster sauce. Ngayon, palalambutin po natin yung ating karne. So, maglagay po ako ng tubig. Yung tamang-tamang dami lang po na hanggang lumambot po yung ating baka. Yan. Tama na siguro yan. Haluin lang po natin. Tapos habang pinapalambot po natin siya, lalagyan na po natin ng itong ating beef cubes para talagang malasa po yung ating karne. Yung ilalagay ko mga 2 piraso siguro kasi medyo marami po itong ating karne. Tapos yung asin mamaya na lang po natin idadagdag kasi titikman pa po natin siya mamaya. So, ngayon, papakuluin po muna natin at palalambutin yung ating karne. So, tatakpan po muna natin. Ngayon po, babalikan po natin yung ating karne. I-check natin kung malambot na po. Ngayon ay medyo malambot na po yung ating karne. So, medyo patutuyuin po natin ng konti yung kanyang sabaw. Yan. Pagkatapos, pag medyo tuyo na ito, ay piprituhin po natin. Hindi na po pala ako magdadagdag ng asin dahil tinikman ko po siya kanina. Para sa akin, tama na po yung kanyang lasa. Yan. Depende na po yan sa inyo kung nakukulangan pa kayo sa lasa niya. Pwede kayo magdagdag. Ayan. Ngayon po ay tumuyo na po yung kanyang sabaw. So, lalagyan na po natin siya ng ating cooking oil para mapiprito na po natin siya. Yan, hihintayin po natin siya na medyo maprito ng konti or yung medyo mag golden brown.
para medyo matuyo po yung ating karne. Tapos, hahaluin po natin siya ng paminsan-minsan para hindi po masusunog yung nasa ilalim. At pantay-pantay po yung kanyang luto. Yan, ipapakita ko po sa inyo mamaya pag medyo na golden brown na po siya. Ayan po, medyo na golden brown na po yung ating karne. Yan, halu-haluin lang po natin para magpantay-pantay po yung kanyang luto. Mga ilang minuto pa siguro yung talagang na po siya, matuyo na po yung ating karne. Masarap po siya dahil yung ating timpla kanina talagang na-absorb po ng karne dahil yung sabaw niya ay talagang natuyo po talaga. Ayan po, nag-brown na po yung ating karne. So, ready na po ito. Luto na po yung ating karne. Hahanguin ko lang po para ma-drain yung kanyang excess na oil. Tapos, palalamigin natin siya ng konti. Tapos, iserve na natin. Ayan na po mga mamamayang ang ating pinaugang baka na linuto po ni Mama Yeps. Luto na po siya. Sana po ay magustuhan nyo at subukan nyo rin ang reseping ito dahil napakasarap po niya. Sana ay mag-subscribe, mag-like at mag-share po kayo. At maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!